half a kilo of chicken, black pepper, 1 medium-sized onion, 1 whole garlic, 2-piece laurel or bay leaves, 2-piece green chili, dato puti vinegar, dato puti soya sauce, and coconut milk. Hi everyone! Welcome to my channel. I'm Juvita. Today, we're gonna cook ginataang chicken adobo. Pagka mainit na, ilagay natin ang mantika. Now, lagay na natin ang mantika. Mainit na siya. Lagay na natin ang sibuyas. Yan. Golden brown na. Ilagay natin ang garlic. Nung bata ako, paborito ko nagluluto yung tatay ko ng adobong may gata na chicken. Masarap. Masarap tatay ko magluto. Nanay ko kasi hindi marunong magluto. Lagay na natin ang manok. Mix lang natin siya. Hayaan lang natin siya for 10 minutes. Paigahin natin. Lumabas yung juice ng chicken. Hayaan lang natin siya. Sa mahinang apoy, I need a lid. Okay, now, lagay natin ang laurel, bay leaves, ang pepper. Sarap pa yung pepper. Then, chili. Chili. Tapos, i-mix natin siya. Mix lang. Yan. Masarap siya na toasted. May extra flavor. Yan. Extra flavor. Ayan. Look at it. Tingnan guys. See? Masarap siya pag ganyan. Ayan, ngayon, vinegar. Lagyan natin ng vinegar. Lutuin lang natin yung vinegar para manuot yung lasa ng vinegar sa chicken, sa manok. Let it cook the vinegar. Naamoy ko na yung vinegar. Luto na siya. Ngayon, lalagay natin ang soy sauce. Ayan, soy sauce. Tapos, lagyan natin ng onting tubig para manuot yung lasa ng soy sauce. Haluin lang natin siya, guys. It's boiling now. Ngayon, lagay na natin ang it's boiling. Let's mix and turn the chicken. Let's turn the chicken so that it's absorb the soy sauce. Let's add the coconut milk. Oh, it's oily. Looks nice. Wag natin siyang haluin para manuot yung lasa at mag-oily yung
coconut. Last ingredients, let's put magic syrup for taste. Not much. Then half only. And let it boil. Mix it. Let's wait for 5 minutes and then cook. After 5 minutes, ginataang adobo is cooked. It's ready to serve. That. Thank you for watching.